guys, good morning. Welcome back to my channel. Welcome back to Pherl TV. So yun guys, after how many weeks na pinaugatan ko siya, ayun. So itatanim na natin siya. Okay, may ugat na siya. Tanim na natin siya. I-rebat natin dito yan. Meron ako. Ayan guys, binungkal ko ulit yung soil. Inano ko yung soil para yung air niya, diba? Naka-circulate. So ayan, nire-repat ko na siya dito. Ayan, dito guys. Pasayin natin siya guys. Imuya sa na. Paano ba? Ang ano niya, no? Ganda ng crown. Pwede na siya dito. Pwede na natin siyang ilipat dito. Diba? Dapat bigger pa, so guys. Temporary lang to guys. Diba? Temporary lang muna siya. Kasi hindi pa ako guys nakakabili ng malaking pots niya, okay? So dito na muna siya. Pag nakabili na ako ng malaking pot, hindi pa kasi ako lumalabas eh. Para bumili, okay? So dito na muna siya kasi sa tubig niya. Tagal na, ang haba na ng ugat niya eh. Pwede na siyang ano yun eh, di ba? So yun, dagdagan na lang natin ng soil sa mga gilid. Yung tinatawag, yung mga itlog guys, source of calcium din yan. Ayan, pwede namang yan dyan. Singit-singit na lang eh. Ayan. Temporary lang to guys kasi kailangan ko na siyang ilagay sa soil. Kasi ang hahaba na ng ugat niya. Diba? Mga biodegradable to guys. Kaya organic yung mga halaman ko. Organic plants. Ayan. Okay, so dyan na muna siya guys. At least, ayun na siya. Nalipat na natin at i-request na natin. Doon sa ano, so naman. Yan. Yan, ang dami na kasing bagong dahon guys, oh. Dami nang lumabas sa bagong dahon. Yan. So, ayan na siya guys. Ang aking bagong tanim na pineapple. Ayan, binawasan ko ng mga dahon-dahon guys. Okay? Yan. Yes. Kung nais nyo
Ayan guys, meron na naman akong bagong pineapple plant in my garden. Okay, so if you would love to learn on how to plant